Yan mga kasinag, magandang hapon. Kararating lang po namin galing dun sa Naga City. Bumili kasi kami ng mga school supply ng mga chikiting ko. Maraming salamat pala sa mga nagpaabot ng tulong, mga nag-sponsor sa akin. At sa nagbigay pala sa akin ng pambili ng buta. Shoutout pala din sa mga nagbigay ng pambili ng pagkain ni Bagwis. Shoutout pala kay Idol Ken Sander Japan. Ayan mga kasinag, nagpabigay siya ng tulong sa akin para may pambili ng pagkain si Bagwis. Suportahan nyo naman po ang channel ni Ken Sander Japan. Meron din po siyang Facebook page na ang pangalan ay Nelson Sherot. Ayan mga kasinag, abangan nyo lagi. Puntahan nyo ang kanyang YouTube channel at Facebook page. Ayan mga kasinag, bisitahin nyo ang kanyang channel at kanyang Facebook page. Sa Facebook page mga kasinag, mahilig siya mag-live. Para i-share sa inyo, nagla-live po siya ng mga branded. Ayan, sa mga mahilig dyan sa mga gamit. Ayan. Shoutout din pala kay Sandico Domingo sa nagbigay sa akin ng pambili ng buta. Ayan mga kasinag, may buta na akong ginagamit. Sa lahat na nagbigay sa akin ng tulong na ayaw na magpakilala. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat. Ngayon mga kasinag, kararating lang talaga namin. Halos hindi pa ako nakapagpahinga. Shoutout pala sa kapatid ko na si Jerwil Espadilla at sa kanya mga kasamahan dyan sa Ichikawa Rubber Incorporated dyan sa EPSA Rosario Cavite. Maraming salamat po sa mga supporters ko dyan. Ngayon mga kasinag, hahanapin ko ngayon si Bagwis kasi kahapon na umaga kami umalis, hindi pa siya kumakain hanggang ngayon. Hindi daw talaga umuwi, sabi nung mga bata. Ilang araw na po siya hindi umuwi dito sa bahay. Kahapon hindi rin daw talaga umuwi. Maghapon na hanggang ngayon hindi pa kumakain si Bagwis mga kasinag, kaya hahanapin ko. Mga kasinag, kasama ko pala si Kabok Sinyo. Hahanapin namin si Bagwis. Suportahan nyo pala ang kanilang channel. Dalawa kasi silang magkatandi mga kasinag, si Kabok Sinyo tapos si Jerome, Kaboks Jerome. Ang kanilang YouTube channel ay Bicolinho JNJ TV. Yan, ilalagay ko dito mga kasinag. Suportahan nyo naman sila kasi nangangarap din sila maging vlogger nakatulad ko. At sila rin ang managing kasama ko dito mga kasinag, sa laki rin na itulong nila sa akin. Kaya sa aking mga subscribers, viewers, suportahan nyo po sila. Shoutout pala sa lahat. Yan mga kasinag, pupunta na kami dito. May nakapagsabi kasi mga kasinag na si Bagwis daw andun sa taas. Kasama pala namin si Pitoy. Pitoy! Pitoy! Ayan mga kasinag, sinasama ko na si Pitoy. Training ko na si Pitoy na matuto. Yan, sinasama ko na siya magpasok sa mga gubat. Ayan mga kasinag, wala pa rin. Hindi ko pa rin nakikita si Bagwis. Sa aking mga subscribers, mga viewers, maraming salamat po sa inyo. Sa lahat ng tumulong sa akin. Itong lugar na ito, dito naglalagay si Bagwis. Kasi tahimik dito eh. Bagwis! Yan sa puno na ito, baka nandito. Wala. Pitoy! Halika dito Pitoy! Pitoy! Makulit mga kasinag si Pitoy. O sige, hanapin mo si Bagwis. Pitoy! Hanapin mo si Bagwis. Asa si Bagwis? Ha? Saan mo nakita? Pagod ka na Pitoy. Dati mga kasinag, dyan si Bagwis malimit, dyan sa gitna dyan ng kahuyan. Tapos dun, sa mataas na kahoy na yun. Pero ngayon, hindi humuhuni si Bagwis. Hindi ko alam kung bakit.
Bagwis! Nung nakaraan mga kasinag, yung puno na yan. Diyan nagtambay si Bagwis sa loob na yan. Yan, tingnan natin dito. Gubat ito eh. Tapos dito ko siya mga kasinag pinababa sa puno na yan. Kung matatandaan nyo, diyan ko siya pinababa. Kasi nilagyan ko ng pagkain sa puno niyan. Ando si Bagwis sa taas. Bagwis! Dito ko rin siya parte nilagyan ng sing-sing. Ayan si Pitoy mga kasinag. Oh. Pitoy! Ando na si Kabox ninyo sa loob. Ando na sa looban. Hinahanap din si Bagwis. Ilang araw na talaga siya mga kasinag na hindi kumakain. Sa totoo lang mga kasinag, si Bagwis, sa mga viewers ko pala dyan na hayaan ko daw si Bagwis. Mga kasinag, hindi pa po kaya ni Bagwis tumayo sa sarili niya mga paa. Kailangan pa rin ng aking suporta. Lalo na po sa pagkain niya. Kasi hindi pa siya magaling talaga mag-hunting. Bagwis! Wala talaga mga kasinag. Bagwis! Bagwis! Oh! Oh, andun daw mga kasinag. Andun si Bagwis. Oh, andun daw. Sabi ni Kabox ninyo, andun daw si Bagwis. Tahimik na lugar kasi ito mga kasinag. Ayan lugar na yan, oh. Napakatahimik dito. Wala kasi mga bahay dito mga kasinag, kaya napakatahimik talaga dito. Saka pati ang malalaki yung mga kahoy niya. Nandito daw si Bagwis. Bagwis! Ayun mga kasinag, gumalaking kahoy kasi dyan may makawayan pa. Presko kasi sa lugar na ito. Pitoy! Ano, pagod ka na Pitoy? Pitoy! Matibay na si Pitoy mga kasinag. Maaasahan na. Yan. Andito yata. Kasi andito iingay si Bagwis. Nakita na siya ni Kabox ninyo. Gubat pala ito. First time ko makapasok dito mga kasinag. Bagwis! Andito nga. Ayan mga kasinag. Ayan. Ayan si Kabox ninyo. Siyang nakakita. Ang layo na talaga pupunta ni Bagwis mga kasinag. Gubatan na ito. May dala akong pagkain niya mga kasinag. Bagwis! Ayan si Bagwis mga kasinag. Sa itaas ng Antipolo. Tawag nga muna sabi. Bagwis! Bagwis! Ba't hindi ka na umuwi? Ha? Gutom ka na baga? Tingnan mo ang tiyan mo, walang laman. Bagwis! Bagwis! Ano, namiss mo na ako?
Masyado ka na kasing layasin. Huwag niyong makalimutan mga kasinag ha. Bicolinyo JNJ TV ang kanilang YouTube channel. Suportahan niyo naman mga kasinag. Bagwis! Ayan si Bagwis ay taas. Ayun, kita ba? Mga kasinag, iiwanan namin ng pagkain dito si Bagwis para buwaba siya. Ayan mga kasinag, yung karne ng baboy, iniwan ko na lang dyan. Nakita naman ni Bagwis na nilagay ko dyan. Abangan natin mga kasinag na buwaba siya. Alis muna tayo mga kasinag kasi hindi bababa yan pag may tao. Tatago muna kami ni Kabox ninyo. Abangan namin mga kasinag na kailangan makakain talaga siya kasi nakakaawa na talaga si Bagwis. Ilang araw na. Nung nakaraan mga kasinag, nahuli ko pa si Bagwis. Buwaba siya kaya nalagyan ko siya ng singsing. Ngayon mga kasinag, tatago muna kami. Dito, abangan namin mga kasinag kung kakain siya. Tago muna kami dito mga kasinag. Si Kabox andun. Ayan mga kasinag, habang nakatago kami ni Kabox ninyo. Ayan si Kabox ninyo. Ayan. Ito naman si Pitoy. Ayan. Pagod na pagod si Pitoy mga kasinag, kahahabol sa amin. Ayan mga kasinag, may suot na akong buta ha. Ayan o. Shoutout pala kay Sandico Domingo sa nag-sponsor sa akin ng buta. Ayan mga kasinag, maraming salamat po. Ayun, inaabangan namin na bumaba si Bagwis. Wala pa mga kasinag, hindi pa nakaba. Bibilangin pa siguro mga kasinag ng mga 1 taong pagsakripisyo ko kay Bagwis para tuluyan na siyang lumisan dito sa amin. Pero napakalayo yung lugar na nito mga kasinag. Nitong lugar na ito, napakalayo na nito. Malayo na ito sa bahay. Dito sa lugar namin mga kasinag, si Bagwis safe naman. Kasi wala naman maghahunting dito sa amin. Hindi ko lang sure sa mga kabilang barangay, mga kabit barangay namin, baka makarating doon. Ang binabahala ko lang mga kasinag, kung si Bagwis ay makarating sa ibang lugar at doon siya mahunting. Pero dito sa amin hindi naman yun. Narinig nyo, sige pa rin ang huni ni Bagwis. Sa mga nagpapa-shoutout pala mga kasinag, pasensya na muna kayo ha. Kung hindi ko ma-shoutout kayo halos, malamok mga kasinag. Sa totoo lang mga kasinag, wala pa akong pahinga. Kagaling lang namin. Nung umaga kasi, nagbiyahe kami patungo sa Naga City. 4 na oras yung biyahe mga kasinag. Namili kami ng mga gamit. Tapos pagdating doon, nakitulog na lang kami doon sa biyanan ng kapatid ni Mrs. Kasi hindi naman kami basta makauwi. Kasi ang layo. Kasi rugado rin kami. Kauwi lang namin kanina. Dumating na kami mga kasinag ay 1:00 ng hapon dito. Layo ng biyahe. Pagdating ko dito mga kasinag, kinumusta ko agad si Bagwis. Sabi nila hindi daw nila nakitang umuwi kaya hindi nila napakain. Pero si Kabox ninyo mga kasinag, nakita daw niya si Bagwis kahapon. Diyan natulog sa lugar na yan. Kasama daw niya si Kabox Kaloy. Diyan sa may malaking nara. Ayan mga kasinag, abangan natin na bumaba si Bagwis para makakain na siya. Gutom na kasi yun mga kasinag. Sa totoo lang po mga kasinag, sa mga nagsasabi pala sa akin, sa mga nagkukomment sa akin na pabaitin ko daw si Bagwis, tapos himas-himasin ko. Sa totoo lang mga kasinag, ayaw ko nang pong gawin kay Bagwis na bumait siyang masyado. Oo, alam ko, nandiyan kayo, sumusubaybay sa akin sa pag-update ko lagi kay Bagwis. Alam ko napamahal na sa inyo mga kasinag sa Bagwis. Kaso lang hindi po natin pwedeng gawing pet talaga si Bagwis Hindi ko naman talaga siya pag-ari mga kasinag. Pag-ari si Bagwis ng kalikasan. Kaya hindi pwedeng manatili sa akin si Bagwis. Alam nyo yan mga kasinag. Kaya kung sulit ko kayo mga supporters, subscribers, kahit anong i-vlog ko, alam kong susuportahan nyo ako. Pag wala na si Bagwis mga kasinag, tapos hindi na rin umuwi sa bahay,
magko-content naman po ako ng ibang content. Sana suportahan nyo pa rin po ako, kasi hindi ko naman talaga pwedeng angkinin si Bagwis mga kasinag, kasi hindi ako nagmamayari sa kanya. Sa mga nagsasabi palang paamuin ko, pabaitin ko, o sa totoo lang po, malaki talagang blessing na ipagkakalob sa akin ni Bagwis hanggang nasa poder ko si Bagwis. Pero nakakaawa naman, kasi ayaw ko pong bumait talaga siya na sa poder ko na lang siya manatili. Gusto ko naman na makahanap talaga siya ng pamilya, maging masaya si Bagwis. Yun lang ang hiling ko mga kasinag. Kaya nagpapasalamat po talaga ako sa inyo ng marami. Nakilala nyo ang channel ko dahil kay Bagwis. Alam po sinusuportahan nyo rin ako dahil kay Bagwis. Sana kung wala naman si Bagwis, suportahan nyo pa rin po ang channel ko. Mapatapos ko lang po ang aking bahay mga kasinag. Yun lang po ang hiling ko, kasi ngayong panahon na ito wala pang mga bagyo. Hindi pa gaanong maulan kasi habagat pa. Sa masusunod na taon mga kasinag, pag pumasok na naman ang amihan dito sa amin, magiging maulan. Baka doon sa bahay namin yun, malimit naman bahain. Kaya plano ko sana kung mapaganda ang mga blessing ngayong taon na ito, mapaumpisahan ko na po yung bahay, mapagawa ko na sana. Kaya sana'y panoorin nyo po ang aking mga video. Huwag nyo naman pong skip ang mga ads. Ayan lang po ang hiling ko sa inyo para mapaumpisahan ko lang ipagawa yung bahay ko. Maraming salamat po talaga sa inyo. Sige, ang huni, nag-iingay talaga siya. Gutom na yan mga kasinag. Gutom na. Ako ang tumayong ama ni Bagwis, kailangan magsakripisyo talaga ako mga kasinag. Kasi kung hindi man namin talaga na sira yung kanyang pugad, o hindi siya nahulog sa itaas ng nyug na hindi naman namin sinasadya, wala sana sa puder ko yan si Bagwis. Siguro nasa masayang pamilya siya ngayon. Kaya hanggang nandito sa puder ko mga kasinag, magsasakripisyo talaga ako para kay Bagwis. Kaya maraming salamat po sa inyo sa pagtangkilik sa aking YouTube channel. Hindi pa. Akala ko buwaba na mga kasinag. Ayan pa rin si Bagwis. Ayan pa rin. Malabo palang camera ko. Akala ko buwaba na. Mga kasinag, bumago lang pala siya ng ng tawag nito, ang dapuan. Ayan, dahat ito mga kasinag. Alam niyo mga kasinag, ito yung lagi kong sasabi sa inyo na salot sa nyugan, dahat. Parang laghari. Napakatalim sa puno, sa dahon. Yung mga kanto ng dahon, pati yung ilalim, napakatalim. Ayan mga kasinag, balik na tayo dito. Tago di kami. Ayan. Dito, lalayo-layo na kami. Dito kayo mga kasinag. Pitoy. Sa mga nag-comment pala kung nasaan si Pitoy. Ito mga kasinag, si Pitoy. Maasahan ko na mga kasinag si Pitoy sa gubat. Naisama-sama ko na siya. Ayan. Ayan. Sa totoo lang mga kasinag, napakagaling ni Pitoy. Bibong bibo, napakakulit. Pag malaki-laki na yun mga kasinag, kakapunin ko na si Pitoy para hindi magparalayas dito sa amin, para hindi punta kung saan lugar. Kasi madaming kumakain dito sa amin ng aso. Baka mapulutan si Pitoy. Kaya kakapunin ko yun mga kasinag. Ayan, abangan pa rin natin si Bagwis na bumaba. Ayan mga kasinag, huwag nyo palang kalimutan suportahan nyo po si Ken Sander Japan. Ayan mga kasinag, ayan din ang isa sa mga nagbibigay sa akin ng tulong. Po siyang Facebook page na pangalan ay Nilson Charot. Mahilig po siya doon mag live selling ng mga branded, mga made in Japan. Ayan mga kasinag, suportahan nyo po siya.
puntahan nyo po yung kanyang YouTube channel at ang kanyang Facebook page. Huwag nyo rin pabayaan ang Bicoleño JNJ TV. Ayan, sila Kabox ninyo po yan. Tapos si Kabox Jerome, suportahan nyo po. Humihingi po sa inyo tulong na huwag nyo pong pabayaan. Sana'y makaipon din siya ng mga subscriber, tapos watch hour. Nangangarap din po kasi sila na maging vlogger para pantustos po sa kanilang pag-aaral. Lalo na po si Kabox ninyo, wala na rin po siyang mga magulang, wala ng papa, wala ng mama. Siya na lang ang nagpapaaral din sa sarili niya. Ayan na si Bagwis, bumaba na. Ayan dala-dala na yung kanyang pagkain. Bagwis! Bagwis! Ayan mga kasinag, hindi ko na malaya na bumaba na pala siya kanina pa. Tagal namin nag-aantay. Ayan na, dala na niya yung kanyang pagkain at kumakain na rin siya. O sige na, kain na Bagwis. Sige na, kain na dyan. Ayan mga kasinag, di ba? Nakita niyo si Bagwis. Ganyan ako pag nag-aalaga kay Bagwis. Magpapakain. Ayan na. Ayan mga kasinag, si Bagwis. Ayun. Ayun, nakita nyo naman na dyan lumipad. Dinala na ni Bagwis mga kasinag yung kanyang pagkain sa itaas ng puno. Mailap na talaga siya. Halos hindi na siya nagpapalapit sa mga tao. Okay lang yan mga kasinag. Pero parang nawala yung sing-sing niya. Yung kinabit ko palang sing-sing kay Bagwis, natagkal daw. Sabi ni Kabox ninyo, kahapon pa daw hindi nila nakita. Kaya useless din pala yung paghuli ko nung nakaraan pagkabit ko. Wala na yung sing-sing niya. Okay na yung mga sinag, hindi ko nalalagyan ng sing-sing. Baka ma-disgrasya pa si Bagwis. Okay na yan, tama na yun para sa kanya. Ayun mga sinag, pupunta na kami. Ayan pala si Kabox ninyo. Pupunta na kami para hindi namin magambala si Bagwis. Hayaan namin. Bye-bye Bagwis! Kumain ka na dyan. Sige na, kain na. Kumain ka na dyan ha. Pasensya ka na ha kung na-istorbo kita ha. Bagwis! Nag-alala lang naman ako sa iyo. Ayun mga kasinag, punta na tayo. Ayan, masaya naman ako mga kasinag. Kasi napakain ko uli si Bagwis. Ilang araw na siyang hindi kumakain. Ngayon napakain ko uli siya. Ayan mga kasinag, antabayan nyo at subaybayan natin hanggang sa siya'y umalis. Talagang ugaling wild na si Bagwis. Yung sabi ko sa inyo mga kasinag, pagkatapos ni Bagwis kumain, papakita ko sa inyo yung dagat. Dyan sa kabila dyan, dagat na dyan eh. Pahan nyo ako pagpunta dun. Pitoy! Ayan si Pitoy. Pitoy! Pitoy, Pitoy, Pitoy. Ayan, ang aso kong maaasahan di ba mga kasinag? Ang galing ko mag-alaga Taba na si Pitoy. Si Pitoy mga kasinag, pinurga ko rin yan. Pinurga ko ang pinampurga ko mga kasinag kay Pitoy yung pinanood ko sa YouTube. Ganun ang ginagamit nila pampurga sa aso yung pampurga sa baboy. Ayun ang ginamit ko kay Pitoy, pampurga. Pupunta naman tayo sa sa baybayin diyan sa dagat. Ay pakita ko sa inyo ang dagat namin ngayon. Mga kasinag, dito kasi nagpipermis si Bagwis. Kasi tawag dito, matahimik kasi yung lugar na yan. Walang masyadong dinadaanan tao. Walang mga taong gaano pumupunta dyan. May shortcut dito mga kasinag, pupunta dyan sa dagat. Ayan, dito tayo dadaan. Ay pakita ko sa inyo yung dagat namin ngayon. Ayan mga kasinag. Yan. Di ba? Sabi ko sa inyo, yung tinatambayan ni Bagwis ang kabila dagat. Ito na 'yon. Ito ang dagat namin ngayon mga kasinag, malakas. Baba tayo. Dahan-dahan mga kasinag. Pitoy, sige baba Pitoy. Baba, sige. Bakit tumatras ka? Mga kasinag, natakot si Pitoy. Pababa. Kasi bangin ito eh. Ito Kailangan mo kapit. Kasi Kabox ninyo kasi doon dumaan sa kabila, tumalon.
Oh my God. Ayan, si Pitoy mga kasinag. Oh. Pitoy. Pitoy. Pitoy, Pitoy. Hindi makababa si Pitoy. Ayan, kinuha ni Kabox ninyo. Ito kasi ang shortcut dito mga kasinag. Walang ibang daan dito shortcut kundi yan. Malakas ang dagat, tapos medyo malakas din ang alon mga kasinag. Diba? Dito sa lugar namin mga kasinag, napakasarap talaga dito. Dito sa aming sityo, dito sa aming barangay, tahimik. Basta masipag ka lang mga kasinag, hindi ka magugutom. Buhay na buhay ka 100%. Ayan, oh, di ba? Ang sarap mga kasinag, ang sarap magtambay dito kasi napaka-presko ng hangin. Oh, di ba? Sa ngayon mga kasinag, pasensya na muna kayo sa aking mga video. Baka sa mga susunod, sa tulong nyo, sa panonood nyo ng aking mga ads na hindi nyo ini-skip, baka makabili na ako ng GoPro para mapaganda naman ang aking mga video at para mas lalo kayong ganahan manood. Ayan mga kasinag, para sa pangarap kong GoPro, huwag nyo namang skip ang ads. Suportahan nyo pa rin ako mga kasinag. Maraming salamat po. Mga kasinag, dito na tayo dadaan, pauwi ng bahay. Ayan si Pitoy at si Kabox ninyo. Di ba? First time mga kasinag ni Pitoy makapunta dito. First time nito ni Pitoy. O paano yan Pitoy? Paano ka makakatawid? Ha? Pitoy, paano ka makakatawid Pitoy? Ayan mga kasinag, tatawid tayo dito. Tingnan natin kung anong gagawin ni Pitoy. Asa na si Pitoy? Ito si Pitoy sa gilid ko. Matubig kasi mga kasinag. Ayan, titingnan natin kung anong gagawin ni Pitoy mga kasinag. Ayan. No choice si Pitoy mga kasinag, wala talaga siyang ibang dadaanan. Ayan, para hindi siya matakot sa tubig. Subukan natin na magsarili siyang buwaba. Uy! Uy! Pitoy! Pitoy! Ayaw. Takot talaga mga kasinag. Takot talaga si Pitoy. Oh, Pitoy! Pitoy! Halika nga dito Pitoy ko. Pitoy ko, halika nga Pitoy ko. Ayan na si Pitoy. Tapat buha ba? Oh, yan. Yan na. Oh, lakad, Pitoy. Napakalakas talaga mga kasinag ng dagat namin ngayon, oh. Kita nyo naman, oh, namumuti yung mga alon. Pumupusi talaga siya. Malukong Pitoy ito. Doon ka kasi dumaan sa kabila, huwag ka diyang umakyat. Oo. Napakahirap si Pitoy mga kasinag. Aakyat pa dito, ay pwede naman dito dumaan. Pasaway talagang Pitoy. Dito na kami dadaan. Ayan mga
Sa mga nagpapa-shoutout pala, shoutout ko lang ka doon sa bahay mga kasinag. Kasi hindi ko pa nailista yung mga pangalan nyo. Dito na kami dadaan. Andito na ako mga kasinag sa Rawis. Itong Rawis na ito mga kasinag. Ito yung inaalagaan ko na lupa. Ito yun. Ayan. Madamo na naman. Hindi ko na nalilinisan. Pagtapos ko ng mga gawain ko mga kasinag, susunod na mga araw, maglinis ako dito. Tatabasan ko naman to. Linisan ko naman. Ayan. Shout out kay madam. Madam, pasensya na po sa ngayon at hindi ko pa malinisan ang nyugan nyo. Pero sa masusunod na araw po, linisan ko ito. Saka pati mga kasinag, gawa ng habagat. Yung tanim kong kamuting kahoy dito. Ipakita ko sa inyo. May tanim kasi akong kamuting kahoy dito mga kasinag. Ayan, yung tanim ko na kamuting kahoy. Kung mapapansin nyo, wala nang mga talbos. Saka nagtuturuyot na yung dahon niya. Natutuyo na yung mga dahon. Ito kasi mga kasinag, halos siguro linggo-linggo, araw-araw ewan, hindi ko nabibisitang masyado kasi lagi kasing kinukuha ng mga gulayin. Hindi ko lang alam mga kasinag kung maglaman pa yan. At yung saging na tanim ko mga kasinag, kung mapapansin nyo, natutuyo ang dahon. Gawa yan sa habagat. Ayan matanim kong saging. Kasi yan.